Meron tayong ampalaya dito. Hiwain lang muna natin dito sa gitna. Tapos tanggalin natin yung kanyang mga buto-buto. Alisin natin yung mga puti-puti niya para hindi masyadong mapait. Tapos hiwain natin ito ng maninipis. Pagkatapos hiwain, ilagay natin dito sa ating bowl. Maglagay tayo dito ng 2 kutsarang asin. Babara natin ng 2 basong tubig. Babad natin ito ng mga 15 minutes. Habang binabad natin yung ating ampalaya, dito naman sa kaldero maglagay ako ng 1/2 cup of vinegar, 1/3 na sugar, at saka kunting asin, kunting paminta. At pakuluin lang natin itong ating suka. Yan, kapag kumulo na, patay natin yung apoy. Dito sa ating binabad na ampalaya, yan, kapag ganyan na siya, hindi na mabali, pigain lang natin ng dahan-dahan. Maglagay ulit ng tubig. Kailangan hugasan ng maigi dahil maalat yung binabad natin kanina. Yan, alisin ulit natin yung tubig. So, ayan, malinis na at hindi na maalat yung ating ampalaya. Maglagay lang ako dito ng kamatis at luya. Kunting carrots at sibuyas. Mas masarap kapag maraming sibuyas. Tapos, yung ginawa nating suka. Ganyan lang kadali at kasimple. At napaka masustansya pa yung ating ampalaya salad. Hindi na siya mapait. Sakto lang yung kanyang pait. So, ayan. Tapos na rin ang ating ampalaya salad. Sana'y nagustuhan niyo itong ating ginagawang recipe ngayon.